Dito tayo guys sa Balay Kapampangan sa San Fernando. Ganda po talim yan. Magkano yan? 580 lang po yan. Wag mo bagsak sa paa mo. Walit yan po yan. Pangkarne, pambuto. Eh yung ano yan? Jungle Bolo. Oh. Magkano yung Jungle Bolo? Ito, 950. Oh. Sabi, makamakulong ako niyan. Ay, di po. Ito yung mga pang, ano po sa farm. Puno, kahoy, kawal. Wala lang po yan. Magkano to? Yan, 580 lang po yan. 580 lang? Opo. Bibigay, kukunin ko lang. Sige, 300 na. Hindi po. O, hindi 350. Ha? Hindi po, sir. 400. Ah, anyang Mamaya, sige. 600. Okay. Mamaya na lang. Opo. Thank you. Ano yan, kamatis? For sale 80 per kilogram. Ay, mga ID nyo. Malapit na ako, malapit na. Oh, yeah, yeah. 20% from 2,468 po. 1,900 ang bibigyan. Ang malito na sa table yung mga Sige, sagot kami. Kare-kare. Buro. Tawilis. Nakita mo tawilis? Hindi. Sarap. Nasaan? Pansit luglog. Chicken with lemongrass. Halaan. Ay, parang hito yata ito. Ito parang ano, pork ribs. Iba-ibang sausawan. Buro. Bagoong. Okra. Talong. Puso ng saging. Green beans. Masarap yung ano, yung kare-kare. Bagoong for the kare-kare.
Ito dinuguan. Hidtad babi. Ito beef caldereta. Tempura. Adobong itik. Ay. Lechon kawali. Tikman ko nga yan. Tikman ko nga. Papraso. Tikman ko po papraso. Sisig. Para sa salad. Escabeching maya-maya. Tokwat baboy. Merong sauce. Yun guys, cured carabao. Parang carabao na tapa. Ito naman, baboy. Salted egg. Lumpiang hubad. Lumpiang alang balot. Ayun, lumpia. Ulaman. Ube. Saging siguro ito. Para sa halo-halo pala ito guys. Ito pala saging. Saging. Gagawa kong halo-halo. Sugar, sangkatutak. Minatamis na saging. Hindi pa sila nag-refill. Ano nga ito? Ginatan. Mga saging. Walang gatas guys. Sugar lang. Walang gatas. Water, red iced tea, pineapple, iced tea, cucumber juice. Tapos kape, may kape pa. Kakape pala tayo.
Aha, may nakita akong pang cream galing sa para sa kape. Ayan. Sabihin ko kay Sophie. Sophie, sabi ko walang gatas, di ba? Mayroon ako nakitang gatas para sa kape. Or creamer, whatever. Ayan na siya. Kape ako. Wala antok ko. Ganun. Ito rin nilagyan din ng pandan. Buo pa lang saging talaga to. Tinitingnan ko sa parang hindi maganda ito. Para masarap. Yung saging nila maano. Liga. Sobrang dami ng kain. Isang linggo pa lang kami. Wala pa nga yata eh. Wala pa.